Hello mga kapamilya, magandang umaga po sa inyong lahat at nandito pa rin po ako sa Quezon City sa bahay ng kaibigan ko at syempre hindi ko pwedeng isnambin itong garden na ito dahil dito po ako nag-start mag garden vlogging kaya very special ito sa aking, para sa akin very special po itong garden na ito kasi yun nga dito po ako nagsimula na maging certified from D. So ngayon ka from D, papakita ko po sa inyo yung garden dito sa likod ng bahay ng friend ko kasi napakaganda po at syempre palaging maulan ngayon. Kaya naman very lush yung mga plants. But before anything else mga ka-Promdi, in-invite ko po kayo na mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Very important po sa amin yung pag-subscribe nyo kahit na hindi tayo marami, at least nararamdaman ko yung lumalago po tayo, kaya please mag-subscribe na po kayo at wala naman pong bayad yan. Pindutin nyo lang po yung subscribe, then that's it. Kung gusto niya naman po, isalin nyo na po yung notification bell para every time na mayroon na akong bagong post na videos ay ma-notify po kayo at ayun, pwede nyo panoorin kaagad. So ayun po mga kapamilya, nga po nakikita nyo sa likod ko, sa background ko, napakaganda ng plants ng kaibigan ko dito sa sa Veterans Village sa Quezon City. So yun po ang ipapakita ko sa inyo at syempre isa-isahin ko po. Yan po, let's go. So, ayun po mga kapromdi, napakaganda ng pagka-sitting ng mga plants dito ng friend ko. So, siya naman gumagawa niyan. Siyempre, bisita na ako dito at hindi na ako taga rito. But, nung nagsimula ako mag-gardening kapromdi, ito yung binablog ko na garden. At siyempre, pabago-bago naman yung style or setting ng kanyang plants. Dati wala naman ditong fountain. Paiba-iba rin yung setting ng kanyang fountain. So, marami siyang halaman dito. Mayroon din rin siyang vertical garden doon sa may wall. Ay napakaganda. Kaya lang kapag hindi masyadong ngayon, mabulaklak yung flower katulad nung forget-me-not na halaman. Tapos yung marami siyang binibili at sabi ko sa kanya wag nang masyadong bumili ng halaman kasi napupuno na yung kanyang bakuran at wala na siyang malagyan. Ito nga ginawa niya ng dito, vertical garden. So, ito yung ferns na binili nila sa Quezon City Circle. Nasa 700 yata bili nila nito, yung variegated na ferns, pero nawawala na yung pagka-variegation niya. Tapos, sa amin kaprudi, parang, parang mura lang ito, parang nasa 350 yata, something. Then, syempre marami siyang mga plants dito. Meron din siyang mga cactus na pinaparami dito, pero cute niya kapromdi kasi ayun no, nakikita nyo, napakarami ng branch. Pero maliit lang siya. Ayan. Then sa baba, ayan mga plants dito. So, yan ang vertical garden dito sa backyard. Then, syempre ang kapromdi, napakaluwag din ang kanilang backyard. Very massive ito kapromdi. Hanggang ito doon sa may, mayroon pang basketball court. Yan kaya lang ginagawa na nilang parking. Dahil hindi na rin naman sila nagbabasketball dahil hindi na nila kayang tumalon. So dito naman kapromdi sa parang may balcony. Mayroon din sila mga nakahang na plants dito. Ayan, ito yata yung tinatawag na Lourdes plant, I think. Tapos yung dapo or Bernice ferns. Tapos mahilig sila sa sa mga aglonema. Ayan, bumibili sila sa circle kahit mahal, binibili nila, pero ayan, hanggang ganyan lang. Mayroon naman masyadong makukulay, kaya lang pag nandito ka sa Manila, Quezon City, dahil mainit dito, nawawala yung kulay ng kanilang mga halaman na nagiging kulay green. So maganda yung dito kapromdi yung kanilang backyard. Ayan, nakikita ko rin naman yung bulaklak ng clock vine. Ito, hindi na masyadong maraming bulaklak ngayon kapromdi kasi halos araw-araw umuulan. So napakabilis mahulog ng mga ng mga bulaklak. Pero maganda pa rin kahit papaano. Ayan Very makulay dito. At syempre binabahayan siya ng langgam.
kapag nagwawalis ako dito, pag ano ko, yung kati-kati ng mata ko kasi napupunta sila sa ulo ko at tumatama yung mga dahon sa pagwawalis. Pagwawalis ko, ayan. Marami ditong mga dye pen or dipin fascia. At ayan, ang taas-taas na nga. So, kailangan dapat pinuputol din yung para hindi masyadong mataas. Ito naman kaprom di iba't ibang variety ng dye pen. So, ito yung hindi ko kasi alam kung anong mga variety ng dipin na yan. Pero magkakaiba sila. Siguro 4 na variety ng dipin ba siya yung nandito. Pero ito yung pinakagusto ko. Ano kasi malaki yung dahon niya. Parang cardboard yung dahon niya. Tapos malalaki. Maganda rin yung pagka-variegate niya. So ayan, mga dipin ba siya dito. Meron silang mga Peruvian ferns. Marami sila nito kapromdi dito, yung Peruvian ferns. Dito rin ako kumuha noon, binigyan ako ng friend ko na inuwi ko sa Bicol. Pero hindi, parang hinahayaan ko lang doon kasi matagal talaga siyang lumago. Then ayan mga halaman nila dito sa gilid. Ayan mga ang tawag dito mga aglonema. So ano to? Saxum. Aglonema saxum. Ayan. Tapos, siyempre marami silang mga plants dito kapromdi. Ito naman kapromdi yung parang adipin ba siya na silver, pero parang kinakain siya. Kinakain yata ng mold kasi butas-butas siya, oh. Then meron baliti dito kapromdi kaso lang yung bagong trim. Tinanggal na yung dahon kasi sobrang magdahon siya, sobrang mahulog yung dahon, parang palagi dito, parang gubat kapag nalalagas yung dahon. So ayan, malinis, very refreshing, at syempre aliw yung ganitong backyard kasi malaki, hindi ka mababagot sa buhay kung gusto mong mag-gardening. Maraming ayusin dito kung gusto mong ayusin palagi para hindi ka mainip. Ayan, marami kang gagawin dito. Ganun ang advantage ng malaking garden kasi hindi ka nawawala ng gagawin. Lalo na kapag gustong-gusto mo talaga ayos ng mga plants. So dito naman kapromdi sa kanilang dirty kitchen or auxiliary kitchen. Ayan, dito kami lunch paminsan-minsan. At meron din silang yucca plants. Ayan, marami sila nito dito. Kumuha nga ako ng sanga nito nung inuwi ko kaso lang isa lang yung nabuhay. Parang binabad ko yata kasi sa tubig yung kaya nabulok. Pero yung isa, lumaki na at pinapasok ko nga sa bahay ko rin. So, ayan. Nagsuggest ako sa friend ko na mas maganda sana kung ang ilagay dito na halaman ay yung peanut grass, yung umaapaw lang kasi hindi masyadong magandang tingnan kapag yung may mga dyan sa hindi siya cozy tingnan. Mas maganda kung plain na green tapos umaapaw dyan sa parang yan, parang simento umaapaw. Tapos pwede rin pwede rin yung pink lady o kaya peanut grass. Mas magandang tingnan siguro kasi yung peanut grass kasi kapromdi maaliwalas tingnan yun sa bahay. Namumulaklak siya ng kulay yellow, alam niyo naman yon. Tapos parang glass din talaga na magandang tingnan sa garden. Ayun. So ito nga kapromdi, ang dami-daming dito yung mga Peruvian ferns. Nakalagay yan dati doon sa gilid. Kaya lang sabi ko sa kaibigan ko ilipat niya dito sa puno ng kaimito. Kasi nandun siya banda, so dinadaanan doon. So tingnan niyo naman yung way, tapos nakaharang doon. Sabi ko mas maganda kung ilipat niya dito para hindi naman nakakabala sa mga bisita nila, sa kanila rin. Kasi parang pag nakakasagi siya sa
pag nasasagi kasi sa ferns, parang Makati ang pakiramdam ko. So, siguro ganun din sila. Kaya sabi ko, ilipat dito sa ano. Saka, mas maganda siya pag nandiyan sa puno ng kaimito dahil hindi na yung kailangan diligan dahil palaging maulan dito. So, yan. Napakalawak ng kanilang backyard. Ayun, daming ferns dito. Minsan, dito kami nagbi-video okay. Then, meron din silang wave of love na plants, nagpa-flower na ito. So, very lush at syempre parang cardboard yung dahon niya. Magandang plants kasi para plastic lang siya. Meron din silang Thai constellation, pinapabayaan na nila to. Sabi ko mas maganda kung ilagay dito sa may gilid ng kanilang auxiliary kitchen para mas magandang tingnan. Kasi palagi itong natutumba, maliit lang kasi yung paso niya. Kaya sabi ko, mas maganda ilagay niyan dyan. So ito naman kapromdi yung Boston Ferns. So marami sila nito. Nagkalat nga tapos dinidistribute nila sa mga kapatid nila. Ayan. Nasa front yard yung marami niyan. Meron din silang dito, money tree. Or yung chestnut na variegated. So, ayan. Dito naman kapamdo yung puno ng kanilang mangga. So, marami siyang yung friend ko dito, pinaparami niya ito. Kasi sabi niya, hindi raw ito mahirap alagaan. Totoo naman di siya mahirap alagaan, pero pag napabayaan mo siya, nagiging, na siya, na madali siyang malanta. But kung naka-direct soil naman siya, okay lang. Kasi kahit na pabayaan mo, hindi mo siya diligan, okay lang siya. Hindi siya nalalanta. Din meron din sila dito poon, si Mama Mary. Mahirap itong ilipat-lipat kasi sobrang bigat niya, parang mas mabigat pa ito sa akin. So talagang hindi siya pwedeng buhat-buhatin, parang baka lang bigat niya. Maraming dito kapag din mga ferns. Ayan, mayroon din silang konting caladium. Tapos mayroon siyang isang puno na isang paso na Anthurium magnificum. Sabi ko sa friend ko kasi yung Anthurium magnificum ko dun sa bahay, napapabayaan ko na rin. Siguro mga anlalaki nun, mga lasyon. Sabi ko pag pumunta siya doon, kumuha siya, kaya dalhin niya ng mga 5 paso, iwanan niya lang ako siyang paso. Pero malalaki yung mga doon kapromdi yung mga ko, Anthurium magnificum. So yan yung mga halaman dito kapromdi sa kanyang backyard. Ayan, mayroon siyang mga dipinbasia. Very dito kapromdi, very maaliwalas. Meron din siyang napakalaking bird nest ferns. Ayun ilang beses na itong natumba, nabasag na nga yung paso na nilalagyan namin. Tapos yung bumagyo, pagulong-gulong siya dito, pabalik-balik kami hanggang sa nabasag yung pinakapaso. As bumili kami ng paso na nilipat namin dito. So mayroon siya mga pandanus plant. Ayun, nagsasawa niya na raw siya dito kasi madaling dumami. Itong mga ito, yung iba tinatapon niya na, tapos tinatanggal niya yung mga branch dahil wala na siyang mapagtaniman. Sabi ko, dadala ko sa probinsya na lagi kong nakakalimutan. At dito naman kapromdi, napakaswerte ko nung naghuhudhud ako ng damo, yung Carabao grass, tinatanggal ko doon sa simento kasi dumikit siya. Tapos may nahulog na parang yelo, kala ko dahon ng mangga. So ayan yung pala, ibon pala siya. Lumapit siya sa akin ako, sa hindi siya gumagalaw. Hindi rin siya, parang hindi siya, talaga hindi siya lumalayo, parang gustong-gusto niyang lumapit sa akin. Kaya kinuha ko siya, sabi ko ng friend ko, pakawalan ko raw. Sabi ko, ayaw ko kasi
sayang, pag pinakawalan mo siya, baka mamaya, anong mangyari sa kanya kasi talagang ano siya, alaga talaga siya. Tingnan mo ka-from, hindi siya hindi siya umaalis, hindi katulad ng ibang ibon na ng mga parakeet or lovebird na pag mo, ginanyan mo, biglang lilipad. Dito hindi talaga ka-from di. Ayan. Napulot ko lang siya. Napulot ko lang yan dito sa backyard niya. Backyard ng friend ko. So ayan, sabi ko, alagaan niya. Tapos yan, binilhan namin ng kapartner. Ayun. Pinangalanan siya ng Matchay. Sabi ng friend ko, pangalan daw niya Matchay. So ayan. So ayan ang aking So yun kapamdang backyard ng friend ko, napakaliwalas at very cozy. Ayan, napakaganda rin ng kanyang mga halaman. So hindi na siya masyadong bumibili ng halaman kasi nga sinabihan ko na siya, tama niya kasi punong-puno na, wala na siyang malagyan, baka hindi na magandang tingnan pag sobrang dami ng halaman. So yan lang po ang may papakita ko dito ka-from D. So later na lang, so malapit na rin naman ako umuwi ng probinsya ka-from D kasi medyo okay na rin naman yung pakiramdam ko, but paminsan-minsan bumabalik-balik yung ubo ko, tapos palaging masakit yung katawan ko, saka yung likod ko. So ayun, ang ganda ng likod ng bahay nila ka-from D, diba? Tapos ito naman yung kay Mito na sobrang taas na nito, pero pinutol nila kasi parang ayaw na nila ng sobrang mataas kasi nakukubkuban nitong buong halos nakukubkuban ng mga dahon yung buong buong backyard, ang garden, kaya hindi gumaganda mga halaman kaya pinutol nila din. Ayun, medyo nabawasan yung bulaklak ng black vine. At syempre, maliwanag dito dahil pinutol yung balite. O, di ba, ka-from D, mas maganda yung dito. Ayan, papakita ko. Mas maganda yung peanut grass na itanim dyan sa puno ng kay Mito na yan. Para maaliwalas tingnan. Parang umaapaw lang na kulay green. Ayan, kasi ganyan parang po may mga paso, parang hindi siya magandang tingnan. Mas maganda kung maaliwalas at partner ng dito, ng grass, mas maganda. Ayan. Ayan po mga ka-from D, hanggang dito na lang po. But pinapasalamatan ko po si Ate Brenda sa aking t-shirt kasi sabi nung friend ko, ang ganda raw po ng t-shirt ko. So 3 piraso ito. Nung pinadala niya sa akin last March yata yun, nakita ko na parang maliit yung t-shirt ko, 3 piraso ito. Tapos sabi ko, papamigay ko na lang kasi baka hindi naman magkasya sa akin. So ayun, pero nung sinukat ko, kasyang-kasya yung t-shirt na padala sa akin ni Ate Brenda. So ayun, yun ang suot ko, sabi ng friend ko, napakaganda. Kaya salamat po sa aking donor, si Ate Brenda po. Maraming po salamat sa inyo. At ayun, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Muchas gracias and Diyos mabalos.